Black Baboy! Manico Bridge. May mga tao talaga, mga talagang pag-asa. On the way kami ngayon sa Jeep Race Bay. Pero dadaan muna kami sa Checkers, no? Bibili kami ng para lunch namin. Lahat ng restaurant dito is closed. Level 4 kami. So, yun, baon-baon muna kami, no? Baka gutumin kami sa daan. Higala, bumili lang kami ng chicken, salad, samosa, and then cupcake, of course, chichirya, no? May naligaw na baboy! Black Baboy! Nag-iisa lang talaga siya. He's having breakfast. Yeah, so cute. Farm ng mga cabbage, ang dami. Maraming farm dito. Porque la última vez que vine tú no estabas, baby. Nag-stop kami dito makain si Banana ng samosa. Yummy, yummy. Come take me with my tata. Sana all. Ang bakin niya mga kahigala is napaka dumi. Kain tayo ng samosa kay gutom. Vamos a tomar toda la noche, mujer. Te invito a bailar hasta el amanecer. Tú quieres jugar y no quieres perder. Vamos a bailar, quiero verte mover lento hasta que el llanto lo May malaking cross. Ano kaya yan? junte en nuestros cuerpos lento, yeah. Vamos a tomar toda la noche, mujer. Te invito a bailar hasta el amanecer. Nag-stop kami dito sa bridge. So yan si Banana nagkuha ng picture. Ito yung bridge. Para siyang San Juanico Bridge. Ang ganda. So ang aming Baki. Tú quieres jugar y no quieres perder. Vamos a bailar, quiero verte mover lento hasta que el sol junte nuestros cuerpos muy lento. Más tarde vamos a enloquecer y si me dejas tú ser. This is a little place called Thorn Hill. And this is the center of the town. It's the shopping center of the town. Mujer, cuánto se nota que me quieres comer. Por eso sé que vamos a enloquecer. Más tarde vamos a enloquecer. Y si me dejas tú serás mi. Thornhill. Ikaw nag-train pang. Sa train. Talaga ni. Mujer, cuánto se May train din dito sa South Africa mga kahigala. Oy, hindi lang sa Pinas. Na-enjoy si Banana, oh. Maar nou net my horen sê, okay? Want ons wil vir jou op YouTube sit, okay? Okay? Kom. Sê nou vir my elkeen se naam. En? Okay. It's good to meet you guys, okay? All right. May nag-cycling dito mga kahigala. From here. Yes, we went to look Nice. and back this way. I've just moved to PE. But I've still got an old rally. Oh, okay. Yeah, but it's 15 years old, but still does the job, yeah? Thank you. Nahinayang ako mga kahigala kay hindi ako nakakuha ng picture sa mga cyclist ba. Then yung mga bata din sa train, no? Sayang talaga. Ay, remembrance sana ba? Camptos River Mall. Maraming cactus dito mga kahigala, nasa daan lang, oh. Pero sa atin sa Pinas, mahal siguro ang cactus. Grabe. Pwede na mangunga dito ng cactus. And oh, cactus yan lahat mga kahigala. Oh my God. Kaya pala ang tawag dito is Camptos River kasi nga maraming cactus. Oh my God. Oh my God ka na lang sa ganda. Si Camptos.
Yan, oh. I want to go all on that dirt road, honey. Is it? Pupunta kami dyan. Try namin kung allowed ba. Pwede pala. So, dito na kami. May nanguha o isda. Nota que me quieres comer, por eso sé que vamos a enloquecer. Marami ding nag-picnic mga kahigala. Tapos may nag-braai pa. Ya vi que estás aquí, tan cerquita de mí. So, ito na yung Gum Source River. Nasuya talaga ako sa cactus. Bawal man daw magkuha, sabi ni Banana. Puntahan natin ang isang cactus. Ang laki. Pak ganun. This is how you do it, okay? Kain na naman kami ng snack. Coffee in the one hand Cupcake. and Muffins. in the other. Blueberry Yeah. muffin. Wait. Yummy-licious. Y me hacía falta, porque la última vez que vine tú no estabas, baby. Dime qué quieres, sin Beach horse trails. reproche, que solo te lo desabroche. Vamos al oscuro, hasta las 12. Ay, sí que tú me conoces. Suavecito vamos hasta abajo. Tú tomas tequila, yo voy con refajo. Pasamos bueno, te gusta el relajo. Y de 100 billetes yo cargo un fajo. Vamos a tomar toda la noche, mujer. Te invito a bailar hasta el amanecer. Tú quieres jugar y no quieres perder. Vamos a bailar, quiero verte mover lento, hasta que el sol junte nuestros cuerpos. On the way kami sa beach, may nagsakay og kabadyo. Maraming nangaligo. Parang Pinas ba? Magsubag-suba. Yes. Nagamit na namin ang aming binili chicken, itlog, nag-board ako kanina. And then salad. Nagbaon din kami ng kape. That's where you can put the. Nagutom na si Banana. That's where you can put the. Nag-stop kami dito sa beach para dito kami kakain. Nakalimutan namin magdala ng camping chair. Si Banana nagmabadali. Ay nako, always nagmabadali. Talaga to siya ba? Yan oh, may mga batang naliligo. That doesn't close. Muy lento, más tarde vamos a enloquecer. Y si me dejas tú serás mi mujer. Cuando se nota que me quieres comer. May mga taong nag-swimming. Winter kaya, ang lamig. May mga tao talaga kahit malamig, feel nila hindi pa malamig, no? Mapasanaon na lang taan eh. Kain mo na ako kasi Banana, oh. Kumain na. Arang kaluoy. Ang ganda ng mga bahay dito, mga kahigala. Maganda talaga mag-stay kung malapit sa dagat, no? Que vamos a enloquecer. Daghang kabadyo, mga kahigala, oh. Pwede daw dito mag-ride ng kabadyo. Nice, huh? So I haven't done it when I don't think we've ever been here. This part. Small town, pero nice. Dito sa South Africa, marami din magtitinda sa road. Same sa Pinas ba? Lubat na ako, kainis, oy. Ano na kasi itong phone ko ba? Sira na. Kailangan na ng bago kasi wala pang pagbili. Nakiuse lang ako ni Banana. Junten nuestros cuerpos lento, yeah. Vamos a tomar toda la noche, mujer. Te invito a bailar hasta el amanecer. Tú quieres jugar y no quieres perder. Vamos a bailar, quiero verte mover lento, hasta que el sol junte nuestros cuerpos. Ang daming shop. Jeffrey Bay Surf Village.
Madami siguro tao dito mga kahigala kung open pa lahat ng restaurant. Muy lento, más tarde vamos a enloquecer. So pasok tayo dito sa beach. Sa sentro na talaga itong mga kahigala sa Jeffrey. Uuwi na kami ngayon taon-taon ay pahapon na. Ay, wala nang ibang kasuruyan. Next time na lang din. Hindi ko alam next week kung saan kami pupunta. Lubat na si Banana. Tapos ako, empty na talaga. Hindi na talaga ma-open yung phone ko. Ay, Diyos ko. Sana makasahod tayo sa YT mga kahigala para makabili na tayo ng kamera, no? Kaso wala talaga malabo pa. Ngayon is panagsa na lang ako nag-upload. So, wala na talagang pag-asa. Mostly pala dito mga maitim, no? Doon sa kabila na pinuntahan namin, mga puti doon. Black area pala dito, matte colored. Pero maganda ang place nila mga kahigala, oy. Y si me dejas tú serás mi mujer. Cuánto se nota que me quieres comer. Por eso sé que This is the world famous Tiffany's bag. vamos a enloquecer. Más tarde vamos a enloquecer. Y si me dejas tú serás mi mujer. Cuánto se nota que me quieres comer. Hoy, maraming saging. Ngayon ko lang nakita na maraming saging mga kahigala. Nihit og saging dito. Por eso sé que vamos a enloquecer. Ya vi que estás aquí. May builders din sila dito, oh. May food lovers market din. Nandito na kami sa aming munting tahanan mga kahigala, no? Hindi pa napuno ang aking cellphone. Till now, naka-charge pa. Tapos na lang kami kumain sa aming dinner ni Banana, no? Ang aming kinain is bread toasted lang. Yun lang ang aming ma-share ni Banana today. Bukas is trabaho-trabaho na naman, no? So, ang lagi niyong tandaan is be patient, be humble, be simple sa buhay, but always happy. And most of all, be kind. Bye! Just levitate.